Hello guys, good afternoon. This is your Kuya Bok, and today gusto ko lang i-review yung Mungyo um, Old Pastel. So if you are interested na mag-avail ng Mungyo Oil Pastel sa online, so una na akong bumili and bibigay ko sa inyo yung review ko dito bago ko siya na-receive. Okay, so ano pa hinihintay natin? Tara, i-review na natin. Ayan, so hello guys, Kuya Bok is here, and today mag-unbox tayo ng soft pastel from Mungyo. So sobrang tagal din yung dumating, and pero worth it naman yung paghihintay. So ayan, open ko na siya. Yung carrier is LBC. Ayan. And then meron din siyang bubble wrap. Sobrang secured. And excited na ako makita yung loob. So check natin. So bali naging interesado ako sa pastel kasi sobrang gusto ko talaga mag-color and nakaka-relax sa mata. So ito yung box niya. Okay naman. And then may additional box pa ulit. Okay. So kung makikita nyo dito, mini pastel, finest pigment, burst of touch, brilliant color, and mini pastel. Ayan. So check na natin kung kompleto yung kulay. Wow, secured din siya kasi meron din siyang foam sa loob. Okay, baliktad. Yun lang. Okay, nakikita nyo, sobrang excited akong gamitin. So may dalawa dito na white. Okay, drawing pastel M-01. Ayan. Oh, sorry. And then yung black. Hindi ko makita yung naka-ukit. So as you can see, oh, parang okay naman, kompleto naman siya. Okay, so lapit natin konti. Para sa akin mukhang okay na siya sa magsisimula. So excited na akong magsimula ng art activities. And guys, ilalagay ko yung link sa ibaba ng description kung gusto nyo mag-avail or mag-order ng Mungyo soft pastel para mas mabilis kayo makaka-order. Alright, and then nag-review na din ako sa Shopee na good quality siya. So hanggang dito muna guys, and gagamitin ko na to sa mga future vlog natin, and then yung mga all pastel activities. Again guys, don't forget to subscribe and hit the notification bell sa ibaba para ma-notify kayo sa mga incoming artwork activities ni Kuya Bok. So once again, bye bye.